dagos, di ka pa nagkakasama. Ate, paalisin mo na siya. Okay. Oh, Franz, di na makait na ading ko. Agawid ka kano. Ay, maday! Iyawid ko atoy! Di na ako kaya't kinyang. Diretsa ikaw! Yung totoo, wala ka bang gusto sa akin? Andres! Andres! Aratan, abay. Artan Andres! Nila kay Mau? Artan Andres? Awa, napa, nati kasapulang kinyana. Bumulod ako matitalay. Abay, ananong di talay? Agbakal ka? Bulodok ko ma, aramidang nga pampasungon ginwang ko. Okay. Ay, awan ti talime. Nawan taliyaw, sinulid latan. O mo natin sinulit, me. Weh, Sino yan, ate? Si Franz. Okay. Franz? Kala ko kabayo, ate. Hindi yan kabayo, tao yan. Ay, tao ba yan, ate? Kala ko kabayo. Si Baak, Baka, si Dempsey, Kalabaw, si Franz, kabayo. yan. Apay sinati tigray. Ating ko. Okay. Apay ah. Balinggar makim amaw. Katagbalin na. O Emma, magpapakilala daw siya. Hi Emma, I'm Franz. Ako nga pala si Emma. Sana Banglon George. Kapunay kan Franz, nagpartakan. Kada na bagal niya nga kabayo kawan. Taga saan ba yan, ate? Taga dito ba yan? Taga dito lang yan, patakbo-takbo lang dyan. Punay kamot tigray. Nagkaro kamot kanya ko. Nung napintas tading mo ah. Gawin ala, himinga mo. Sana Diyan agpaligoy-ligoy yung tigray. Agbalin na rugay. Kumakamo mo niya, ating ko na, nagparaw. Ito natin tabagam. Emma, pwede bang manligaw sa'yo? Ano? Sagot agad! Ate, nakakatakot naman pala itong manligaw. Di mo mabugtakan na ating ko ah. Mabutangan na eh. Sige, inayada ka ro daw. Emma, pwede ba akong manligaw? Sumbat! Ate, kung ganyan lang din yung manliligaw sa akin, di na lang ako mag-aasawa. Huwag ka matakot sa kanya. Ganyan talaga yun. Okay. Ano? Nakapag-isip ka na ba? Tayo na? Tayo na agad. Grabe ka naman. Doon din naman pupunta yun. Ano? Pakasal na tayo? Kapunay kan Franz, kasardago. Woy! Mano nga kabayo yati kayo yung apartyan? Ano Emma, payag ka? Kabayo daw handa nyo sa kasal nyo. Ayoko, ate. Na itigray, ag dalawang isip pa ilaan. Magbaga mo ng takapsap mo. Ano Emma, mag-isip-isip ka para makapag-asawa ka na. Ate naman, mas gugustuhin ko pang bumalik na Maynila kaysa mag-asawa naman. Ilan bang gusto mong maging anak, Emma? Anak na dagos, di ka pa nagkakasama. Ate, paalisin mo na siya. Okay. Oh Franz, di na makait na ading ko. Agawid ka kano. Ay, maday! Iyawid ko atoy. Di na ako kaya't kinyang. Diretsa ikaw. Yung totoo, wala ka bang gusto sa akin? Wala! Meron! Ba't ba ang kulit mo? Umalis ka na nga dito. Aalis lang ako dito pagkasama kita. Eh kung sabihin ko sa'yong ayaw kong sumama sa'yo, may magagawa ka? Oh Franz, di na talaga kahit na ading ko na eh. Dami dan. Okay. Sige, uuwi na ako. Bibigyan kita ng isang chance. Pabalikan kita. Kahit wag ka nang bumalik. Ay, hindi. Babalik ako kahit anong mangyari. Minsan lang ako may love ng ganito. Gawin kan Franz, babaan ta katugtungag, barbaring mga panunod. Okay. Wan, sige, nagkaroon. Emma, I'll be back. Albibak na sinasabi mo, bakbakin ko yung mukha mo eh. Emma, I love you. Lakas ng tama sa'yo ni Franz ah. Isa ka pa, ate. Ang dami mong irereto sa akin, kabayo pa. Ayaw mo nun, para makapag-asawa ka na. Ay hindi, dyan ka na nga. Suno lang ulit sa sawang, juicy pa. Patawat ka man. Napatay ka pa yung mga hindi na pa patawatan. Isa lang. Ay, isa lang. Ba't pinag-imas sa ating bahak?
Nagkatama tayo. Nice. AJ Tampalok Candy. Gawa ni Ren. Sino nga, Renz? Nirenz Miranaw? Ay kumanta ti. Kapag ang puso, di sanay magita. Nata, pilit-pilitim tuming naman kay Madim Kaya. Renz Biran. Ni Ren sa di taga Lapas. Aya, nagimasi ka. Kumatang to, Mike. Nice. Nagpintas gaya maji nga hipag ni Andresa. Nagpudaw pa eh. Perfect. Hey, Franz bata ba? Hoy, Franz! Come here! Nakapudpudot pag nakapag na. Sid-sid-sidi man tadala ni. May nagkapang Franz. Napaanat di balayaw. Bumulot ako matitalay. Yung sa bali mo tinakita. Apa yun natin nakita mo? Ay hipag ni Andres. Oh no! Pintas si kabak. Pintas nga bagbagam. Boy to maajay. At dakit boy itong mga kasjayay. Nagpintas, pudaw pa'y. Karupan ni Angel Locsin si ka. Angel Locsin nga bagbagam. Baka ni Noli Locsin ate ko nam. Okay, si Sabam. Basketball player ata. Ni Tatang. Aya? Basta, boy Tom. Andres, baka mabalay. Lakad na mang kinihipag mau. Lakad nga bagbagam. Awan ti sa baling umarog jay. Apay kumamu ba? Madim ibagbaga nga ararugom mo tisuna. Tumpag, timbangan Franz. Dahil mo na tulduli na ito. Tal na ka man Andres. Dalang orti may lako. Mayla. Apay the girlfriend mo. Adan na, apay kapoy. Kabisado ka ba? Nagkapoy ka ti babae. The girlfriend mo. Madi ka mamati dihaan. Bagba lang orti paypayson. Oray niya bagbagang baak. Hanak mamati ka niyam. Uray damagin mit akin ni Emma. Pay ngay nga damagagpay. Kamu mga ulbud ka. Talat ati pinagkit-kitam kanya kon. Kitalaga mo. Apay baliw pa'y pinagkita ka niyam. Mukusti sa pam, nawan tiwalam, pumanaw ka man nata dito yain. Apay, jakpay kay tagaway. Dagpat patulong akpay kay Andres. Hawan, di naman lang kaya tata. Aman, kaya't nata. Pakitaan na sa ngaribo atag mayatag. Andre, sararami din na ka nga mukhang pera atin eh. Gay! Dito ka! 2,000 years later. Kasi sa pamanray, sa niya lang mapintidot mo. Hindi, yan chinelas ko. Nga ni kang baak.